morning, Kuya Jel. Good morning, Mayen, Lambert. Iba yung boses ko, Kuya Jel, ano? Kuya, mapasa mo ba to doon sa GC? Kunyang, andyan ulit si Kanyang. Kunyang, oh, Kunyang. Gandang araw po sa iyo, Kunyang. Channel TV. Salamat, Kunyang. Silent po tayo kasi mahina net ni Shalami ko ang nag-open ng aking mahina po ang net ni Kuya Jel Ardales, kaya binuksan ko na lang dito para
Hindi mag-down yung watch hour niya kasi pag nag-down ang watch hour, nagkukulay ano siya, nagkukulay pula. Dapat ay ano siya, mapanatili mo yung kahit na mag-ELS ka ng 1 oras ganon. Salamat kunyang.
Hello po, i-end ko na ito, Kuya JL. Kuya JL, i-end ko na ang live mo. I-end na natin to. Bye-bye!